napakasakit, Kuya Eddie. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. Dito na naman tayo mga kadong. Kumusta kayong lahat at Merry Christmas sa inyo. Dahil malapit na talagang Kapaskuhan mga kadong, ang pag-celebrate ng ating kapanganakan nating mahal na Panginoong Jesucristo. Ngayon mga kadong, ako lang at saka ang asawa ko muna dito sa bahay ngayon. Ang anak ko wala, kaya wala akong maisip kung ano yung i-challenge ko na naman sa kanya. Kaya ilang araw na rin ako hindi nakapag-upload ng video mga kadong. Tsaka ngayon sana i-challenge ko yung anak ko, yung pagkain naman ng prutas. Pero wala siya dito mga kadong, wala. Mayroon siyang nilakad yung mga pamangkin ko, dito sinama siya. Ngayon baka bukas pa yun makauwi. Ngayon mga kadong, naisipan kong magbahagi na naman sa inyo ng isang kanta na siguro sumikat tong kanta ng mga kadong. Mga old song ng itong kanta, medyo kabisado ko mga kadudong mga 70 or 80s nga ganong klaseng taon na sumikat itong kanta na to. Sana ay magustuhan nyo mga kadudong, sana magtuwa kayo, lalong lalo na sa ating mga OFW, dahil medyo itong kanta na to kakantahin ko mga kadudong ay may panama sa mga OFW natin mga kababayan sa mga sulok ng mundo, dahil ay ito may mensahe na parang masakit sa damdamin, pero makapagbigay rin naman ng tibay kung gaano katibay ang relasyon, kasi mahirap talaga makadong magkaroon ng relasyon na long distance relasyon. Kaya pero sa ngayong panahon na yun na 70 mga dong, wala pang cellphone, wala pang telegrama pa dati, kaya panghinaan ko talaga ng loob. Pero sa panahon natin ngayon mga dong ay meron na tayong cellphone, maaari na tayong mag-usap araw-araw, diba? Oras kung pwede, diba? At magkakita na rin. High-tech na kasi ngayon mga kadong, pero nung araw may mga mangyayari talaga, lalong-lalo na mapapalayo ka sa pamilya mo. Minsan nang lalambig na yung ating mga damdamin, pag-iibigan sa isa't isang pamilya. Kaya yung iba panghinanan ng loob dahil wala nga halos komunikasyon. Pag nagsusulat ka ilang buwan pa bago makarating sa'yo, telegrama pa kasi nung araw mga kadong. Ngayon high-tech na. Kaya ito kakatayin ko mga kadong ay makapagbigay din ng mensahe. Pero sa mga dumanas ng ganung klaseng mensahe sa kanta na ito mga kadong, masasaktan talaga. Pasensyahan nyo na mga kadong, at hindi ko naman sinasadya yun. Ang sa akin lang na favorito ko kasi yung kanta na ito mga kadong, naabutan ko kasi yung kabataan ko, talagang sikat tong kanta na ito. Yun mga kadong, sana magustuhan ninyo. Hindi ko naman sinasadya para maalala nyo kung nakaranas kayo ng ganitong klaseng mensahe nitong kanta na ito mga kadong. Pasensya na, at ito'y kanta lang naman ito, wala namang tao na pinatamaan. Okay mga kadong, Merry Christmas sa inyong lahat. At bago ko umpisahan mga kadong, nakahanda na yung gitara ko mga kadong, bago ko umpisahan ay nais ko lang magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking channel. Salamat talaga sa inyo ng marami. Kahit marami nalagas halos araw-araw may nalalagas, pero okay lang, ganun talaga ang buhay. Nanalig na lang palagi sa Panginoon si Kristo, din siya na nakakaalam. Yun mga kadong, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin channel, at sa mga mag-subscribe pa, at sa mga viewers ko, maraming salamat sa inyong suporta, walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Talagang napakalayo pang kilalakbayin mga kadong. Sana hindi kayo magsasawa mga kadong. Marami pa kung gustong ibabagi sa inyo mga video at mga awitin din. Kasi medyo mahilig-hilig nila kung kumanta mga kadong. May kunting challenge din na kunti. Yun mga kadong, hindi ko na patatagalin. At Merry Christmas sa inyong lahat mga kadong. Aking mga kababayan na sa ibang bansa, saan man kayong sulok ng ating mundo. Okay mga kadong, itong kakantahin ko ay para sa inyo, para pagpagbigay ng tibay at kahit sabihin natin long distance relationship, pero kung talaga nagmamahalan ng isa't isa ay walang kahit sino man na makakasira nito. Dahil sa aking palagay mga kadong, walang ibang pinakamalakas na bagyo sa buong mundo kundi ang tukso. Di ba mga kadong, yun talaga ang pinakamalakas, dahil pag oras na ikay matatamaan sa bagyo na yan, kung hindi ka matibay ang imong tinatayong bahay, ay talaga masisira ito.
Okay mga kadong, umpisahan na natin ang ating ibabahagi ko sa inyo mga kanta. Alright! Ako'y narito nagbabanat ng buto sa mainit na syudad sa bansa ng Arabiano. Anong hirap talaga ang kumita ng pera, sa kapal ng iyong kamay masusunog pa ang kulay. Sa aking pagtulog ang laging iniisip, bumilis na ang araw pang ako'y makabalik. Itinigil ang bisyo, alak, sugal, sigarilyo, upang makaipon magtitiis na lang ako. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay natuwa, sumulat ang aking anak. O ay nabigla at agad ay lumuha. Hintay, umuwi ka, dalian mo lang sana. Si inay ay may iba, nagtataksil sa'yo, ama. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. At ako ay umuwi, gabi na nang dumating. Ang dalawa kong anak sa malayo'y nakatingin. Matay na mula, halos nakapikit na. Ang kanilang kamay may hawak na marijuana. Ngunit ang masakit, ako'y nagtataka. Dalawa naming anak, bakit ngayon ay tatlo na? Mahal kong asawa, may kasama na siyang iba. Anong lupit naman, dala pa ang aking pera. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit ng aking buhay. Napakasakit, Kuya Eddie, sabihin mo kung ano ang gagawin.